rice bag. Tita Margie, sa iyo kakain. Wala na akong kakain. Kinuha na lahat ni Kuya. Lifetime, ano naman yan? Memory. Hindi na ako makikilala ni Dawn. Meron akong tattoo. Wala na dati nakakaano magpatatuwa yung ano. Oo, dati ako. Ngayon din. Ano yung no panda challenge? Nothing Hindi out. na, hindi na kailangan. May cover na siya. Ay, ginawa ko. Ay, Ay, Kuya, ang ganda ko dyan. Kuya, naka-video talaga ako. Gloves. Lumas ka. Ini. Kailangan kong mag-mask. Pwede ako mag-mask. Hanggang gumating kay Basiling nga di ko ba. Sabi siya mga Siguro. May mask na ako. Ano nga? Mask na lang ako. Na? Ano Yun ang best. Ang jalubel. Jalubel. School na lang. Ganun. Ngiti ka pa rin. Hindi ka na dyan. Ano siya? Ano tawag ko mo? Ay, pwede. Sige, pahawin mo rin. Ngayon, makakakunin si mama, hindi na makakakunin. Hindi ka nakikita ng sa'yo. Eto. Galit ko sa mukha ko. Talagang red hearted mo ba? Sige, ano na. Ito na yun ito. Ito yung ano, ito yung saksak mo lang. Ako ka.
Bago mo tapos ito mo. Inutan. Ano? Kita mo ang tumuturukan. Kung may power supply na. Wala niya power supply. Kuha niya power supply. Masakit. First time ko. First time ka rin ba? Opo. Ano yung tutulungan mo? May pagpilian po ba? Ano ba sila? May mga design na kayo. Kuyot dito na. Ay, tapaw ko ito ate. Ayusin mo. First time mo po ate. Oo. Ay, first time mo po. Si Uncle, ang laki din ng dito. Ako, Sino ba ang Uncle? Si best friend mo. sa tabi natin. Marami. Ang kapatulan yun. Ano na kami? Hindi na away naman talaga niya. Ay, politik na ako talaga naman. Pinapapit sa akin. Grabe. Ano silang kahihiyan, ano? Si Apo, hindi na kami gagawin. Ang talis pa naman, warapit na yun. Ganun-ganun na siya.
pwede po bang bumalik pagkatapos po nila? Pwede po bang pa-message ako? Diyan lang po ako sa... Sige lang po. Mga ilang oras pa po? May isang oras siguro. Okay. Pa-message na lang po ako kung patapos na si ate. Oo. Salamat po. Oo, kasi warm po ako. Sige po po yan. Balik. Pwede bang bumalik din, nabuboring. Gala-gala. Hindi na pagkat grabe. Connect mo sa wifi. Na, connect kayo. Pwede po ba? Saan po ba dito yung Hollywood Dental Clinic? Kids Albia pa. Malapit lang ba? Diyan. Sorry. Fresh na fresh. Fresh na fresh sa filter. Tissue na.
Private din. Lahat ng private. Gusto ko lang, pero naka-private. May mga friends ka. Wala, naka-private na. Hindi ako nag-access. Gusto ko lang. Pero si Chanya, taga to. Sino? Yeah. Gusto nga, na-inject lang niya sa pera. Grabe. Hmm? Libre mo. Hmm? Libre mo.
sabi. Ano po ang kapit ko? Nay. Parang gusto ko mag-back out dito. Ha? Kaya ako kaya dito, mas manipis to eh. Kaya. Saglit lang. Malapit ang hospital dito. Yung baka, yung laki. Oo, ang laki ba? Mahid mo yung katawan mo. Mahid ko.
siya, oh.
consulate natin, pahirap niya. Favorite niya. Consulate na. Tinanggal na nga dati yung isa. Ay, meron na naman. Kailangan kong pa-verify ng kontrata. Hindi na lang sila humingi sa mga OFW ng pera. Kasi mahirapan. Ang haba pa ng pila. Sa consulate, Oo. ang haba pila. Madaling araw pa lang. May mga pumupunta nga doon ng alas 10. Nakita mo nga sa ano, sa mga... O sa Facebook. Sa Facebook. Yung kaibigan ko rin nagpahalan dito sa Ayan. dito. Yung iba na rin sa akin. Nung makita ko uso eh, meron na. Dito kasi po kasi. Mm-mm. That's good. Kita isi baik. Just straight na ako. Ano kung dito na sa lang. Right? Okay. Kasi hindi ko na daw. Kasi hindi ko
sana yung kung
Yellow rin.
Hinga ka po. Hindi ka na po eh. Ngiti. Teka, ito lang. Sige. Aray. Ganun. Ako sa kulay. Ikaw muna, next. Eh, kung may ano ka na. Hindi pa nga. Pahinga mo na. Matulog ka na. Ganyan kita. Wait lang. Nahilimayan pa ako sa akin. Ito mo yung sapatos. Ito i-upload mo. Nakakulogin yung chan ko eh. Yari ka. Kapi lang kaya ako kanina. Mga si Tita Barbie. Almost done. Sarap pala. Isa pa. Bukas pa. Bukas ulit. Hindi ka naman ano magaling. Oo na dapat eh. Magpapalit pa ka din. Petrol din lang talaga din. May sayo na lang ito. May sayo. Dahil sa petrol yung food na. Oh, pwede. Bukas pa pala no? Kapag na stretch mo. Nakamali din kaya yun. Sa oras. Kita. Ang balang palang dikit. Ano mo, Tao na ako, tao na. Certified ano ka na?
Kati. Dating dito. Yes, Eh, sila nga hindi na akalaan ako yung papagatuan. sa atin. Bakit? Mabait ako. Sa ibig sa niya, bunot ng daro. Normal lang talaga. Nag-jollibee kasi. Silaw mo naman yung bigas. Hindi ko patapos mo Silaw dito. nga miss. Ay na ba? Kasi po saan? Ako kuya yung heartbeat. Anong heartbeat? Yung heart lang walang beat. Ito? Maliit lang. Oo, kaberang ko lang yung paper ko sa braso. Kung maliit lang yun. Alin dyan? Ano ba? Ito. Yun lang papaano ko lang siya. Oh, sobrang liit lang ng kulay. Pwede na yan, diba? Sinang libre. Wow, pre. Kanin, 10 na lang. Anong kulay yan kuya? Yun, ano? Kulay. Alin? Di ba pwede? Pwede nga pulain yung heart. Ano, ito na lang yung akin. Tingnan ko tapang ito. Oo, kuya, masakit to. Ang nararap. Mabilisan kami kuminsan. Pag gano'n. Nananaba. Pag hindi ang karami tumusok. Oo. Ano na? Tuwiti na lang lahat na kuya. Grabe siya. May heartbeat pa, di ba? O, magkano yung heart mo? 50 nga. 50 din. Dapat lagyan mo rin ito ng heart. Yung ano na lang, yung sa gitna niya dito. Lagyan mo ng heart. Ang ano. Kanina lang ang dasal. Sige. May mausok ko. May ka sa usok din. May iba sa ulo. Alam mo. Magtabi lang ano na po ibang side. Wala na. Sa isang side. Ano ka na? Cellphone, no? Walang bigde. Ito natin. Bali na? Galing. Madiin ko po. Tukom lang ang jiwa. Nabil mami nga di ko ano yun. At umihi ka. Maghilaw. Mainit sa labas. Parang hindi. Okay.
kasi i-let mo that you're going to come back. So, you're done with animal, right? You also proceed. You're also karpan. So, still you want to go with him? So, he will stop and then say you will do same thing again. Anyway, it's your life. It's okay. That's nice. I'm going to have also my one. May ano? Okay, get ready. You're out of discount. Nasa ba yun? Ayan, nasa pa yung... Oo, masarap pa yung baba. Masarap yung babae ba rin? Sige, bago naman. Oo, makinig. Masakit para masakit. Ayun ka dito. Ador ka. Siya na yan, siya na yan. Marami kayo dito. Wala na. Kami lang sa pamilya. Pagala ka na. Ang insa na kasi yung sobrang Kayo na po magpapamilya. Anak nila. Ano kapatid nila? Asawa niyo, si tatay. May babae ka niya. Kuya, kasi ako naman. Ito. Dirt kitting nga. Ngayon, isa lang.
tayo may Ilang ano. po? Ito pa rin ba kuya yung dati yung class? Mm. Dati yata sa loob. Last year, di ba? Ako sila. Sabi. Pagtutis mo ako. Sino? Yung tayo. Ito na yung sila pa. Ito na lang ako yung ito mga pangalan ng anak ko. Pero mas masakit ngayon. Okay lang. Kasi may mga Hindi mo. kasi ako mas malaking sa akin. Parang alis ko lang yung kapag sumahod na ako. Bakit? Paano mo kaya? Parang mag-iwan ulit siya. Magkano kayo pag pinaan? Yung pakulahan ba? Yan ang ba yung tattoo mo? O meron pa? Ito lang. Sa loob pa. Hindi ko ito. Magkano pag yun? Mga 150. Lahat na yun? Maretouch lang. Para mabuhay ulit yung parang kulay. Walang ulit eh. Dito na kaya. Meron ako nakulilan din. Daan na natin sa Tita Marty. Ano, gagawin natin doon. Wala lang. Ano ba tatawa niya? Sa bahay ito. Pero ano siya? May Stay out. Oo. Para siya, ang niya po. Wala sa mga. 3 plus. Ano po? May na ako. Kasi ang stay out. Ang tagal na siya doon. Ito din pa rin. Ano nga? Isang dekada na nito. Parang nung nandalok siya. Parang magsasabay. Naumalis din. Buti pa na ng aga pa yan. Sabi sa'yo. Tsaka pa ganun po. Hindi na ito na. Paano pag nag-iwalay kayo? Wala. Papaplan ko. Paano yung pag-alis mo? Hindi na plan siya? Hindi. Ano pag-alis mo? Taba. Hindi, pwede siyang tabunan. Makuha naman siya ng tabunan. Pero mag-perfect lang na hindi yung pinag-pinag-pinag-pinag. Hindi rin ako yan. Tatabunan niyo. Hmm. Hindi siya mag-perfect. Tatabunan lang. Kasi yung sa adik doon sa atin, di ba? Pinatawag ko lang siya. Kumain siya yun. Abnormal. Yun yung ano. Matalino niyo. Ano na yung gawa niya? Bakit tumapagpakong yung ano yun? Kasi ano. Si Gob, Ano na? ang asawa ay si ano. Ay, babae. Sinulay ka. Makasama. Makasama. Ay, gaya. Lente, wala parang da.
Hindi siguro. Schedule. Wala pa schedule. Yung maayos ng kastit. Alam ko yun. Pagbugan na. Nag-upload ba yun? Makapagbugan ba yun? Ano yun? Ano yung ata mo? Nahuhuli. Diba? Mga export. Pobre di. Iilan na. Patino. Walang matino. Saan sa inyo? Tatansa. Kabisay. Oh. Oo, adik. Puro adik. Pero hindi na ngayon. Hindi na. Adik yung tinatatuan mo ko. Nakakatakot. Papabilang ko sa ano. Ka-line up ka siya. Nakatakot na daw sa adik. Wala na ngayon. Hindi na tulad ng dati. Kasi pala kasi pala yung hinubuti mo. Dapat lang naman silang manahimik. Laki na nag-upload ka. Hindi. Hindi. Hindi kasama. Kasama ako. Kasama ako mababaliw sa mga tao. Nakakagulat naman talaga. Dadaan lang yung naghampasan pala, no? Nakakahuli ko. Konti yung drone sa akin. Natigil talaga. Natakot kay Duterte. Shoot to kill ba naman yung shoot to kill? Ay, hindi. Pinapasok mo talaga yun sa bahay, di ba? Pinakasok Alam talaga. mo, dugot mo. Ayan. Ang bilis na. Ulit mo nga. Pero ano pa tayo schedule ka ha? Sabi ko bukas na lang. Kasi bukas ay ito. Hindi nakapag-antay. Ayun. Napamura sa ito na. Pangit. Ano pagawa na si Sita? Pagawa sa iba. Pangit. Ang ganda kuya. Ang ganda mo sa akin. Kaya pag Kaya ano, ganda ba? napadatan. Ano, heartbreak? Heartbreak yun. Bukas mamaya, mumurahan niya. Parang hindi na ako. Tinatawagan ko yung ginasugot ko. Pero sila yung sa akin papatato ka. Noon pa. Ayaw. Sabi mo na. Tapos kaya, tawag ko ng tao. Yan. Nakatulo. Wala yun. Hindi na ng score.
Sama ko. Sama mo ka? Hindi na. Hindi na. Sinama mo pa pakilikili ko. Yan. Ano tulog na? Yan. I-video lang din. Sa bahagi. Sama mo ka? Para naman kayo pag-iwas din mo. Ang cellphone mo. Ito? Di ba yun yung tali ko na? Eh, hindi ko na alam yung dito. Nakulang ba yung board niya? Oo, sa cellphone. Oo, wala nakapagod yun. Daming camera. Tatlo camera. Sa remembrance niya. Sa heartbeat mo. Ito siya ang mag-heartbeat. Ah, Ang pagdarang ko to. Ganda ko yan. alin yung ba dyan? Yung makakaberan lang ito ko yung Belum kamarnya. Sobat ng lirik. Ini belum aja. Nine. Ang siya. Ano ito? Jay. Alcohol? Parang di tunay. Parang tunay eh. parang tunay. Yeah. Matutuyan. Okay, it's my turn. Oh, it's my turn. Okay, I'll talk to you later.
ba o taas pa? Ang lalambot. Or pwede sa dito. Pag lalambot, ako dito. Pakabalik sa pag-abot. So, oo, lalambot. Pero, Ano lang, sulit lang. kasi kung flowers. Kasi lang, pero tawag mo. Hindi na. Bawa ko yun. Bye po naman. Ano ka mag-kiss na?
Vaseline. Ano? Meron bumili na ito binibili. So, kung gusto mong bumili ng ano, ganito. May panty. Okay. Tira mo. Kailangan ko na lang. Ano may pharmacy doon? Ito, meron din kaming binibenta dito. Ano, may binibenta daw siya. Magkano po lang? 10. Alin Eh, yun? dito ko na lang. Ano ka na ganyan? Kapit ko yun. Nasaan na yung 10 mo? Ayan, ganito. Ano? Huwag na picture to. Nasaan pa ba? Meron ko ba ako? Nasa ano? Ayan, isa lang. 10 ah. Ano to or para Pagka, nagbalat or hindi lagyan mo lang siya continuous. Kahit hanggang magbakbak. nagbakbak? Okay. Huwag mong pagputin na. Paano po pa babasahin ba? Okay lang Okay naman. lang naman basahin. Basta lang dyan lang ng gamit. Kahit isang beses lang. Ano, Dalawang beses. Hindi para kumain. mas madali siyang Oo. Sinal. Sinend ko. Opo. Sinend ko po sa messenger. Hindi ka na. Thank you, kuya. Babalik ako ulit. Thank you. Sige. Thank you po. Kasi nakatakal na. One bawas na. Galing na. Mano ko na pwede alin? 300. Ito po. Pwede po bang pa-shade ng red? Bulaklak tapos green sa flower, ay sa leaves. Kasi nakatakal na yan. Hindi ka dapat na ganun yung form mo. Ay, Ginixon? Hmm. Baka nung next month ko na tayo, hindi. Overhang. Kasi nakatakal na. Exact pa dito. Pasay.
malaki pala. Hindi, tumali. Eh, paano kung malaki? Ito. Same price? Talo. Italo lang tanan. Same. Ah, sige. Pero dito. Sige. Sige, ano yung nakita? Dito, so let's go. Nagre-reklamo. Ang ganda kayo pag malaki. Diba ko yun? Kasi maliit lang. Sabi ng boss. So, may bawas pag yung maliit. Ito. Babalik ako monthly. Hello po. Yung maliit lang. Ito lang, wait, napakita ko na. Hello. Ito ay maliit lang siya. May malaki tsaka maliit. Hello. Tignan mo. Isa lang, namili ko ng size niya. Ang ganda kayo ng malaki. Ang ganda ng malaki. Sige po yung maliit lang. The pizza. Ah. Medyo. Hello. Medyo mahal. Oo. Kung nakita mo yung Astar na building. Ano? Oo. Di ko tiwala yan. Astar Clinic yung kabila nung Sila para si Kuya. Sila para si Kuya. yung sa building namin. 'Di ba kung nakita mo yung sa Astar na building, nakita mo yung Get Fresh supermarket. Eh, napadpad din ako dito, Ilocano. Get Fresh. Oo. No one. Dito ko ipapalagay. O, tignan mo. Dito. Pag ganun ba? Pag ganun, boss, or wala daw. straight, or what? Eh, boss. Dito? Right? Ayoko nga. Doon sa left. Gusto ko. Left. Yun. Kaya ngayon, yung malaki pinipili ko. Hindi, maliit yung pinili ko. Saan na? Ayun, dinadrawing na. Din ang ito na. Ito. Yan. Animal. Ang ganda nga eh. Ang astig. Ba't parang nakailang ka ha? Kita mo, Jay. Screw. Hello. Kapula na konti. Tawag ulit ako mamaya kasi nakadate lang ako eh. Tawag ako.
Hoy, agdingag ka kanya. Tawag na kulit damdaman. Hindi ka makikinig. Tawag ulit ako mamaya kasi nakadata lang ako. Sige na ba? Balikan mo na lang ako dito, te. Iwanan mo yung dala mo. Ano pa sa mga sama mo na lang.
na. Nakapag. Ano yung kapatid mo? Wala kayong ano. Pwede ba ang sabi? Ha? Wait, come, ito yung bayad? Ate? Oo, ano. Anya, wait lang. Ano pa yung timayat? Pasay, pasay. Pakastoy niya. Ah, Diyan nga to, baba. when, dito. Kapit na pa. Tandar mo pa. Tandar mo. Straight. Diyan. Basta. Medyo pa. Tapos, ayun. Sandat mo to. Ay, sorry kuya. Moral pala ba? Oo, ma'am. Kasi, seven. Ito tama sa design. Kaya yung design. Okay. Design. Ayun na. Ay, warang mo. Ito baba. Parang okay na lang yata ako dito. Saan? Dito po. Masabay. Ah, Ano ba maganda kulay dyan, kuya? ano ba nang Hindi ko alam gusto mo? kasi. Ano ba yung dahon pala? Hindi. Balahibo. Tapos nagiging ibon. Ba't ka tumingin? Di mo alam. Hindi na yan. Wala na, nakakit na tayo. Tracy. Ito sa'yo eh.
Tas side cam. Init ng dayo. Masakit. Uy, ang sakit na. Masakit talaga. First time ko po eh. Ay, ayan. Ganda na, may korban na. Ate. Dahil pa naman yung sakit ng ulo ko. Init.
Tama pa ba? Taon pa. Bilas. Bababa ako, tawagan mo ako. Ano na ako? Kaya mayroon ba dyan sa babagawa na sa Meron yan. Alin? sa loob? Dito po. Sa kabilang building lang. Nakita ko. Oo. May Koso hospital. yan tayo nakita niya. Ah, Nang nakot ko. Saan ba doon? mura lang yan. Ito ang basta.
May ako tipo ilan? Awan. Nag-counter quality.
gitu. Bukan nambah. Ate Red, Berat? Ah,
Invitation ng isa.
Medyo masakit. Yung shade. Kulay. Pupunta daw yung kaibigan ko kaya nagpatato. Mm. Oo. Personal baterya na yun. Baterya.
Yung matindi mo na yun. Sabi, pero nakita ko parang pambabae. Pero pwede sa mga Unisex. pwede sa mga Unisex. Ano pa man yan? Tapos madalas. Maganda naman. Ikaw magpapatato ate? Ikaw? Malaki ba itato patato mo? Kasi may pupunta rin kayo doon ba sabi ko may kasunod ako.
Kaya nga po. Bakit ano naging tinanong? Yan na sa mga kanina. Ayaw ko mga. Hindi ako kumukunta. Ganito yung manok na. Wala nga akong load. Ano kakakaayaw mo yung pinag-pagpapalala? Ilan marami ka mag-nasa? Ano yun? Ang kakasaan. Hindi basta marunong. Hindi naman tayo kumantayang kasi. Sabihin mo, may lang sa diba? Sabihin mo na ako doon, hindi ko kakalik sa akin. Yung tawagan kasi dito na hindi yan dito na. Yung pinagawin. Ang gaganda. Sabi ko tayo, hindi. Tama yan. Tinak mo dito. Ano ko na? Ay, hindi. Kulit daw niya. Mag-live ako. Hindi mo sinabi Pakunik. para nakikonek. Pwede ba? Pinapanik ka niya. Gray was eh. Tissue. Pinakabantay ang alam naman na ang gabit ko na. Ano ba sa loob? Kaya ang utas pa. Pwede sa naman. Paling alin pa? Salamat.
Hello? Hello? Yan ang kaibigan. Dito po. Papatol ka? Si ate. Ate, ikaw lang po nagpatato? Siya lang. Bawal na. Salamat. Ayaw mo ito. Wala. Kasi talaga ng save eh. Ba't yun? Darling, you like it? Darling? Hindi na daw ako papauwiin sa Pilipinas. Oh. Ganda na, kuya.
umakit ng dati. Sabi ko, dyan ang mabiyak pag-drive. Ang ganda. Tapos na po. Hmm. Hindi pala masakit. Malaman eh. Tapos na eh. Napapangiwi nga siya. Kaya ito, Sobrang sakit pala. Oo. Yan, guys. Ang laki. Nasag mo sa WhatsApp ko. ay send ko yan. Salamat po, kuya. Ang ganda. Print ka na. Kuya, pagpangalan lang. Sanda. Pero yung font niya, pwedeng Copy. pili. May punt ka? Print ko na mo. Sorry po. Ano? Ikaw ba, nakita ko magkakatawa. Meron? Meron siyang tattoo, pero sabi si kuya. Hours. Di ba, may continuation pa no? Sa Kaya nga, nagsakla kasi lang. Ano ba? Saan? Babad ba ako? Paano na? Malaki. Ha? Malaki ba? Hindi. Paano ba? Mag-ubad ba? Oo. Pag din yung damit mo, yung jacket ka na lang. Sige. Ba't ba kasi dumating mo na lang dyan sa kamay mo? Huwag mo akong nakikita. nagkakatawa mo. Kaya nga.
yun. Mababalat na yung balat. Tapos, basta lang sa sakit. Mas malaki sa kanila. Yun naman din naman yung sinagpapit. Ate. Bakit? Alam. Masarado natin. Tingnan mo. Isasara mo? Paano ka ba aalalagay kung isasarado mo yan? Toyo ka din eh, no? Bukas. Eh, paano nagsasakit ka kasi damit mo? Kasi naman dito. Kasi naman kasi ang ilalagay. Damit, mabalik na rin mo para Hindi sarado ka lang. Kayo magsara. Maliit ng jacket. Huwag ko na lang kulayan. Maganda pa ko yan ng singlet. Papatato si Rose. Ate din. Ha? Ano nagpanggit gusto? Di ba ka nagdidini? Di ba ako nagdidini? Hello? Hello? Sabi niya sa ba't may nakasabit daw. Hello? Nagpapatato si Rose. Iniwan ko siya dito. Gusto niya, ano gagawin natin? Magigil mo ba yun? Gusto niya. Problema niya, dalawang Alam mo mag-asawa. doon. Iniwan ko siya dito, naghanap ang gawaan ng salamin tsaka cellphone. Pagbalik ko, kala ko tapos na, hindi pa pa naman. Eh di dito sa tato ah. Ha? Pag gusto may paraan. Pag gusto may paraan. Gusto niya magpatato, di na. Pag gusto nga may paraan, di ba? Malay ko sa kanya. Kaya naman kayo na papatato. Hindi na naman ako magkano. Sa akin kuya, magkano yan? So, walang kulay. Ayun nga, naging kulay. Masakit may kulay eh. Naku, pamili. Hello. Bakit hindi dito? Magkano ka ate kuya? Siya, hindi ako. Bakit ka ba? Hindi ako, siya. Hindi ako, siya. Malay ko dun. Hindi mo ako nadidinig. Pag nagpa-cover up kuya nito, kuya, magkano? Kuya, sige. Tingnan mo nga ito, kuya. Bili ka na lang ng gamot pang Hindi mo ako Pag nadidinig. nagpa-cover up nito, magkano? Pangit kasi siya. Pangit na siya. Yung ako Ang tagal na nagdidinig. kasi, ano pa yan? 2013. Ano yung katabar natin? Saka na lang, nahin mo na yan. Alin mo? Mura, di ba? Babalik pa ako dito. Kaya Papakat mo din lahat ng katawan ko. Diba? Hindi pa ako nadidinig. Eh, pagka talaga, masusuki mo na, mura na siya. Tsaka, padahan-dahan, di ba? Yung sahod, magtitid, para kung katato. At saka ito pa po. Nasa malaking ulo, ang init din sa labas.
Kuya, hindi ako uminom ng tubig sa inyo. Hindi rin dyan. Kuya. Inom ka, te? Te? Hindi ako. Salamat. Dito na kayo sa buwan. Hindi na nag-iba po. Silicon. Ay, silicon ka. Nasa Silicon silicon. din. Seven. Sa masaya lang siya buwan. Seven ka din? Liwan. Layo ka na naman. Liwan. Ako din malayo. Parang ganun pa rin sa cardboard. Silicon, liwan. Dito sa liwan. Oo nga. Saan lang na yung... Saan ka malapit? Alam mo yung sa kabila, yung Lulu hypermarket malaki? Silicon, yung malaking bago doon. Yung... Silicon Central. Sa kabilang katapat namin. Yung dinero niya na biga. Sa kabilang ba yun yung silicon? Sa kabilang highway. Sa pala ngayon. Sa liwan. Kayo ba sa Dito kami sa may Silicon Central. Yun ang... Silicon Central? Malapit na dun. Doon kami sa kabilang ng highway. Pag sa highway dito, ang Silicon Central dito kayo sa pakanan. Pag mapupunta kami ng papuntang Moratang Masahe, papunta yung pabalik. Mahal kasi ang ganyan dito. Pagtas. Dahil hindi ko kaya mahal kami. Hindi, ngayon ayos na yung turn niya doon sa ano. Yan sa Open na. Kayo daw. Pwede mo alam? Hindi ko alam. Pareho kayo sa silicon. Opo. Kapit bahay ko lang si Kuya. May kasama din kami dyan na dyan sa Alita. May sasakyan kayo? Bus. Basta. Ngayon lang ako nag-bus doon. Alam mo, galing na sumasayda dito. Nahanap ko yung bus stop. Parating ako doon sa may Masaya 17 sa kabila pa. Wala sa malapit sa Masaya 99. Pagkakabalik, dun sa pagbaba ng metro, bus station, pagkakabalik, mag-bus station. Saan ang dito? Oo, kasi meron mga bus na Saan mo ito? malapit sa doon. Anong number yung bus mo sa kanya kung pabalik na liwan? Hindi ko alam kung bus inyo. Hindi kayo. Sa inyo, sa Liwan, hindi ko alam. Ayaw nga pala sa akin. Nag-live ako kanina. Tingnan mo sa No. Kinakausap ako ng tao dito. Tumatanda, nagsiselos. Ayan o, mga nagpapatato. Ayan o. Nakausap lang ako. Kasi doon din pala siya sa silicon nakatira. Ayan o. Sila kuya, ayan. Ay, Hindi zero. lang tumatanda, nagsiselos. Grabe to. Doon pala sila din sa silicon. Seloso yun. Iba Yung na kami pagpausap dito. nating asawa. Sobrang seloso. Tanda-tanda na naman. Alam mo, pinatayan ako. Ang dami daw niyang message, di ba o sinasagot ay di ba kausap ko si O di ba nga nung tinawagan mo, ano, Nagagalit si ate.
nagagalit dun sa asawa niya kasi seloso. But, Bakit daw alam natin may nagtatato dito? Sabi ko, malay ko, pag may, siyempre, pag may dulo. kung gusto mo paraan. magtanong Malay ko kaya. Ay, grabe kang asawa ko, tanda na namin. Ilang taon na ba ako? Ano niyo ba? Kwenta. Date na ako. Ewan ko dito sa asawa ko para ako. Ayaw ko. Tan? Ako na ba? Kuya, ako na? Mm. Ganda. Kunin na lang ito. Ganun lang ako, kuya. Sandal pa ba? Sandal. Dami kasi malalagyan, doon pa ilalagay. Eh, gusto yung matago. Hindi nagtatato kapag tatago lang pala, no? Siyempre, isa lang dapat makakita. Isa, tatlo. Ang mainit. 3-5. Ay, Diyos ko po, Lord. Ay, itong tabunan yan. Opo. Masakit pa sa heartbreak. Dapat nga dito yun, nung nagbago lang isip ko, baka masakit eh. Ha? Ano? Hindi ka marinig. Tayo ka muna. Yes. So, tanong ba ako, bakit daw alam mo may tattoo on dito? Naamo nga siya. Sabi ko naglalala ko. Like, naka-unlit. Sabi ka sa akin ba? Minasan niyo. Kasi niliwas ko nila. Video ko. New York City. Sexy. Ano, hindi ko kaya Uy, ate! Naulo. Saan ko ba ito ilagay? Mamaya. Mga assistant ko. Joke. Para makita ni ano nila. Pero ano, ang sakit ba? Isa ba? Magkasama kayo sa Ba't ako trabaho. nalimutan? Pero sabay kayo natin. Hindi rin. Nakarating ka lang yun. Kararating Ah, galing ka pala galing sa ano? Galing akong maramat. Punta kayo sa taas. Mabilis lang naman to kuya, di ba? Isang ganun lang. Ano, saan mo ba nakitang nagtatato? May nag-send sa akin si ate din, yung kasama ko nung nag-biop ako. Tapos may kilala din siya na, kilala nga to, nagtatato. Oh, syempre alam mo naman Pinoy. Kailan ko pa kay Rose? Asawa mo, marites eh. Sabi niyo, akala ko ba walang alam dyan si Rose? Bakit hindi nakilala siya nagtatato? Asawa mo, marites.
Magbaba ko kayo ng isang jacket. Yung double mo? Yeah. Isang double? Nice. Ha? Ano? Ano yung kwarto to? Ang paso yun na nakita ko pag nag-video. Stress si ate. Oo nga, madali. Dito din ako. Videohan kita sa cellphone. Kuya, baka masakit. Ah, Wait lang. Tika lang, hindi pa ako makaporma. Ate, alay mo na. you want your cat? Ano ba to video na to? Ang live yan. Live to? Grabe siya. Huwag mong usapin, te. Grabe siya. Kakita ko mukha ni Kuya. Nag-YouTube ngayon si kuya. Friend ba kayo? Nasama ko. Nasama ko. Hindi. Tingnan niyo ako. Hindi, tinatanong kasi naka-live ka. Hindi, sa YouTube lang pala si kuya. Sa YouTube po ba or sa Facebook? So, YouTube. Sa YouTube siya. Tara, doon. Maliit lang sila. Sanitize. Huwag mo na itapat sa mukha ko dyan. Alin? Yeah. Isa ko talaga tapat. Hindi, saan yung nagdodrawing mo sa mukha ko? Ilaya mo na. Isa ko sa Sa dadar, hindi ko tama na nga nakikita. yan. Bakit? Makilala ka? Hindi sila local nila. Dahil wala silang pag-aano.
Diyan nandiyo ako sa ano. No. Ha? Ha? Ano? Sino kausap mo? Ang sabi mo? Meron ako skyflex eh. Gusto mo? Ako? Wala. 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 Papakita ko. Lagi kayo dito. Hindi, dito sa sa. Amo ko magpapatanda ng ano sa yung babae. Yung babae. I-RDL mo yan. Sunog yan. Ate, saan mo nakatapat yung cellphone na yan? Sa'yo. Sa'yo ang dalawa. Hindi na pa papaya. Shader na yun. Oh, shit. Shader? Sa bayan ko lang. Nay? Hindi ka Philippines. Meron pa kanan.
Ranes Latin. Ranes Latin. Kapatid ko. Sabi niya ho. Mag-iirit ang kapatid ko. Napatato. Nakalimutan ko pa naman. Ano yan? Mas bigyan Hindi ka magpapatuto, hindi masakit. Oo nga. Umpisa lang din. Pag nagtagal, namamahid na yung balat mo. Ang sabi niya, nagpunta lang sa tato. Nagigalit na. Paano pa magpapatato? Maliit lang. Ano yung structure mo? Ano, nasa sa plastic yata. Tingnan mo. Hmm? 6,000. Hindi na ka pala. Nag-deliver mo kayo? Hindi. Nakakasawa ko. Hindi, dito ba yung pagsakay? Sige na po. Wala dito, direkto mo. Kuya, alis na Oo. po. Thank you. Ano ka to? Bye po. Tawag na akong salita ko. Kuya, wala dito sa silikon, pupunta dito. Knockout. Mga, di, ang malabas, sabat. Malabas mo na siliko kay Aluban, Libas, Alibas, baba ng dito ng Dubai Mall. Nagkaroon, Dubai nagkaroon, pasakit ang mga kaya mo ang dami, jet ng kam. Tapos sa bako ng bako, sakit ang mga bako ng bako. Basta mo lang. Ha? Bakit? Madam? Fatima? O, anong ginawa? Hindi naman kami friend ni Madam. May FB ba yun? Pati mo ng pista. Ah, si Fatima.
Sana all. Lord. Saka ano, binabasa. Hindi ka na tumawag. Binabasa. Alas 5 pa lang. Hindi, siya nga, hindi ako. Sabihin mo. Balik ko sa kanya. Saka kung tabi ba ng asawa mo, te? Pero sabihin ko. Kailan niya, pakailan mo kayo. Gusto niya. Hindi ko nga alam kung saan niya nakilala, kung saan niya nakita yung magkakatawa. Marites. Gusto mo? Baka daw magpatakog din ako. Sabi nila sa atin, hindi mo nasakit, pwede ka magpatakog. Hindi na lang ako nandito tayo sa tapo, nagwawa, magpatakog na ako. Gawa kasama, hindi ako. Ito nga kasama, di ba? Hindi ako. Ito lang, ano. Kasama ko ba? Kulay siya. Sabi ko na kulay siya. Cellphone mo ba? Kulay siya. Sabi ko ba niya? Ha? Ulang mga pera ko nila. Cellphone lang yung pinagawa ko. Hindi mo kaya ito yung ano, pagsasan. Kasi hindi agad. Hindi mo daw sa isang pagkat na sigo. Ha? Kasi ganyan tayo. Hindi hulog mo. Hindi ka na alam mga namin hirang nga ito mga ito daw yung hindi ka pagsikat mo. Kaya mga nakakala sabi mo ko, para sabi ko, yung dalawa ng kasama sa dalawa. Pero paano yung mga ano ba?
kilala ko, nakita ko lang po. Yun yung ano, doon sa madali ko doon, madali sa madali na trabaho. Alam mo lang yun sa alam ako lang dito. Ano sa ako si Tama, magpapakasal ko na. Kita din, hindi ka mo din. Sa bata. Ang tibay yung rinday. Ano ko yun? Okay na. Patayin mo na. Patayin mo na. Ay, sorry. Ano kasi pala sila doon? Ano yung food na po ba? Ayan. Kung hindi open ko. Ano ka lang? Ito mo? Ito mo? Ito yun. Nakalawag ka. Ayan, nagulay. Date na yun. Rewash.
Linggo ng gabi. Sabi ko lang. Dalawa? Pwede kang mga. Okay, talaga. Ganun lang. Dito. Kasi doon sa lugar na sa lugar. Doon sa building. Kasi ano yung building mo? Kita niyo ba yung wala. Kami lang yung kapatid. Doon sa building mo. Ano ka nga sa building mo? Mga kadala doon tapos nung lumabas kami sa lumabas kami ng parang park. Mga Pilipino. Pre auto ang dami okay na kaya? Hindi pa. Wala naman na. Ito na. Ibad na.
Tinatawagan ko na, hindi siya sumasagot eh. Kaya ikaw tinawagan ko. Hindi niya ikaw tinatawagan ko, bakit ako hindi siya? Ba't umuwi ka? Ay, ba't umalis ka? Ha? Ba't umalis ka? Ba't hindi mo Oo nga, ba't hindi mo hinintay? Sabi mo bukas ka, diba? Nagulog ka lang ako nun, ah. Ba't hindi mo hinintay? Bukas mo ako hinintay ka. Ba't hindi mo hinintay? Ha? May pera ka na. Buhay, meron mo sabi mo, bibigyan mo. Meron mo sabi mo, bibigyan mo. Hindi, binigay na nito. Bakit? Babaas ng ganda na. Bakit hindi mo kalintay? Oo nga, bukas kumita lang ako ng bibig. Sabi mo, kumita. $700. $500 nga. Sila kaya pala natamali. Nakabali si kuya. Nakabali si kuya. Kaya sabi ko, pati nasama sa niyo. Ito kasi may post ko sa market. Tinawagan ko agad. Sige, nasa ito na lang sa para matagal ko. Bakit kayo lumangat? Kakadating mo lang ba? Kakadating mo ba? Kakarating mo lang ba? Isang pala, nagkakali. Dalawa? Sabi. Hindi sa kanya mabasa. Kailan mo sa niya? Alam mo ba ang sa niya? Alam mo na ba ang sa niya sa akin?
sila ng nakaraan. Di ba ba yun? Di ba ba yun? Ano naman ang kapirato? Ano naman ang kapirato niya? Di ba ba yun? O bakit ang gating niya? Ayun sa inyo. Ayun kahapon kasama ko din. Ayun sa. Sige. Huwag. Kasi mabigay ko. Huwag mo nang bayaran ka na ba sa palipapa na babayaran mo? Babayaran mo ba? Siyempre, mababaasan yun eh. Wala naman sa masira yung cellphone. Kaya naniwas. Pag nag-Viber kasi kuya, nakakausap mo sa Viber. Ah, may toto ka pa ba? Isa toto na lang po. Doon ka na lang doon ka na lang mag-message sa toto. Ha? Ha? Sige. Ano si Edwin? Bakit tinatanong mo kay Adri? Ayaw mo yata kausap. Sabi ko, bakit umuwi na? Nag-message ko sa akin kahapon. Hindi na lang ako nag-photo. Bakit hindi mo pa inantay? Bukas pa mauwan ni Papa yun. Kaya ba siya nag-message sa akin? Kahapon na. Gabi. Sabi ko, kailan ba papacheck? At sabi niya, Martes. Sabi niya, kailan ba pa-x-ray? X-ray lang bukas. Hindi ba lang ako nag-iig? Walang papa niya. Kanina pa siya sa asin. Sa akin na naman siya nakatulog. Kailan kayo uwi? Nabibig ka kayo kung sabay mga 3. Kailan? Bukas? Eh, ba't siya nag-umuwi ngayon? May laro sila. Yun lang ang dahil nagkaroon na sila. Kailan ulit ang laro na? Oh, ba't uwi pa siya? Ano naglalaro na? Hindi alam. Kaya palo niya lang kay Papa sa Jesus yung ano. Sabi niya, pawag ko na lang kay Papa sa Jesus. $500 ka? Opo. Ayos na yung ano, yung birth certificate. Bakit? Pati kukuha pa ulit. Sabihin, hindi pa sabay na kuha. Kasi kung lang nagpirma.
Pwede yung tagal pa nun. Ay, tapos, kailan na yung sinigil? Sila ba bilang sa mga? Sila sa mga mga. Bakit? Bakit daw? May hindi ka kung kagay na mo. Tapos na yun na. Tapos na ba yung ulo nila? Yung defense nila? Ano ba sabi? Anong tayo mo kasi asin yung ginagawa? Kapag naman, naiinit na ako. Hindi ka ako magpapatapos sa sila. Magpapatapos sa sila. O, bili ka kay Papa, no? Kita na yung tao. Alam mo naman yun. Sabi, hindi siya makamamit. Sabi nila, sabi. Bakit parang nakakwarta sabi? Sabi ng Papa, sabi ko yung daw. Ang daming tanong, sabi ng Papa ko, sabi mali sa tayo dito. Tapos, tinatanong ko sa nagtapatas. Daming tanong. Tapos sabi niya, bakit parang nasa kwarto kayo? Kasi nag-video ko. Tapos sabi ko, baka naman magtatanong. Tapos nag-ano na. So, dito naman tanong. Kasi nagtatanong dito. Para rin nagtatanong. Sumagot sa ako. Tapos hindi kailangan, masawa ka ba niya? Walang larero. Ay, tanong. Lapit na malis sila dito sa Ate Ping. Lapit na malis. 10 o 11? Ako ba? 11 para sa namin ito siya. Kailan ba graduation? Bakit naman? Di ko kung mag-ano ka ba ba? Mag-ano ka ba? Mag-ano ka ba? Tapos na. Ang ano? Pero tapos na lang ang tapos. Bakit ang tagal naman? Hindi natin pa rin. Hindi ako naman nakakako. Naman na kaya pa rin si Ate. Kailan ka rin? Kailan ka uwi? Ako uwi ko. Kaya ako pa nakakatala dyan.
ano, matigas. Magkano daw? This is mo, this is pato. Na. Ito. Ano sa gawin? Ito, nakalak. Magkasiguro ko hindi kapal. Ano lagyan mo? Tapos na? Wala kulay? Ayaw ko palang yan. Ha? Ayaw ko palang yan. Bakit? Okay na yan. Ganda nga eh. Di ba sa likod mo may kulay? Ay, stop. Nabura na. Parang yung kakadara ko yun. Oo. Madami ka din yung kapal. Kalat, maliliit. Ayan. Ang tagal din. Kaya, sige na. May message ko lang sa papa. Pag may message ka sa akin sa totok na lang, ha? Ha? Babasa ni papa yun. Okay mo na, ano, message. Ha? Sige. Ingat kayo. Hirap na nga, ano. Kalma mo rin na. Robot. Kapi ko na patato. Pigar mo patato ka ng alam. Mabalik mo pabaliktad eh. Kaya pa, kuya? Oo. 10 pa daw. Hindi niya tinignan ng miyaran. Nalpas na garuda. Nagluto na gantay, Rose. Tapos, nilibre ka niya. Hoy, nilibre niya na ako sa Jollibee. Dinilibre ko siya. Uwi ka na din yan kung pag ano. Ano yung decide? Ano lang, pangalan lang. Ay, wala akong anong Anong font ba? content. Sana yung parang calligraphy style kasi. Doon ka sa nakikita. Gaya ka tayo. Hindi nakikita. Nagpatato. Maganda yung sa friend. Magic. Anong pangalan? J-H-I-N-G lang. Jing. Pangalan mo yun o pangalan ni girlfriend? Pangalan ko po. Ano ang pangalan ni girlfriend? Dito Ay, siya sa ganun. rin. Ganyan. Ate, marites ka din. Hindi. Pag ganitong ano, ang span. Pero ayoko ng dikit-dikit kaya. Ano may space? Kuya, magkano? 100 daw. May Hindi. discount. Pero may discount, di ba? Sige, dikit mo na. Kaya, Pangalanin ka, ano. 150 na. Salamat. Yeah, gusto. Pagka calligraphy na ano, May panggamot ka dyan? Ano yun? Hindi ko alam yung gano'n. Itong ganito. Bigyan ko. Pag mo yan, hindi ko kita. Kaya niya ako picture, iyan. Pipikit ko siya para hindi malikit sa lahat.
Hindi ko namin niya sa Hindi na ako sa lente. Ano meron? Ano siya araw-araw? Oo, kahit twice a day. Anong phone to? Yun. Wala nang punto. Meron. Pag tinatakpan ko yung sa likod ko, malaki na yun. Patatakpan ko. Patingin nga ako para alam ko na pag Matagal na kasi yan. parang mano-mano. Nung una, mano-mano, tapos dinoble. Siyempre matagal na kasi siya. Sa Old English na ano kuya? Na font. Pinapawid na ni Kuya Dre. Aga-aga na eh. May araw pa kami. Kagabi daw tayo, matagal daw yun. Sabi ko sa dito. Tapos sinabi mo na gusto mo magtrabaho mo na magtrabaho. Ganyan. Okay. Kasi Sa mili- sa bato. Bumit na si Kuya. Ano yun? Puro big letter yan ano? Ah, yung parang ano. Hindi. Parang Chinese siya. Kasi yung G niya parang big letter. Tahi. Yan, bali. maganda. Ano lang to? Dito lang, ba't na hanggang dito lang. Itong mismong batok. Oo. Gusto ko naman sa batok star. Pagin mo na rin ang mood. Basta may ano ka na eh. Tapos may araw, no? Parang kompleto. Bilisan mo mag-chat. Lalabas ka na. Tapos na. May nagkita sa pangalawa mo. Nakita mo nga parang basta ka ba? Ay, lang mo ito pa. Hmm? Sabi ko, asawa ka ba? Nag-tiktok kasi ako. Kaya gusto ko naman patatawa. Miss na kami, kuya. Salamat. Nauna na kami, ay. Kuya, i-type mo nga yung JC dyan. Patingin niya ako ng JC. Salamat, kuya. Wala na ako. Ay, kuya pala. Bye-bye. JHA. Salamat. Ate. CJ. IE. Patingin na naman sa akin. Ayun pala, mas maganda pala eh. Ayun na lang siguro. Small letter lang. Siguro mas maganda din. Mas magandang tingnan. O kasi yung J niya parang F.
Paano malalaman ko? Dami. Basta, Ito yung sa may guhit mismo mga tao. oo. Dulo niya. Dapat yung patrato ko talaga, yung pinaganda na kanina may ano sa'yo. Yung may mata na may rosary. Mm. Mahal pala. Yung malaki dito. Yung para sa hindi. Mm. Wala. Pwede mag-beauty.
Nine. 7. Dito ka man. Okay na yan. Matig ka na. Ano shader rin? Alright? Kasi Kita mong nagdadago mga sinod mo nung pwede kita. 7 naman. Ha? The 7 mo na. Na? The 7. Oo. Alright, basta. Kinay, kita shader. Nine yung duo dito din. Okay. Diyan naman na. Shader at yung Hanson. Ay, mga liner. Nine yung RL. Okay. Shader o parang. Ano yun? Seven. Pinaging basic. Man, yun.
Pagkakit, ba? Nagabong na di tao sa waro. Sabon, ay sibuyas. Di tao ka nakapila. Mga kaibigan. Gusto ka kumang. Na? No. Gusto ka kumatin ako makikila. Kasi, Tanak mo ito. green. Ay, green. Ano ba ang pili dito ng pinira? Ano ko? Bubukan na gusto. Yung pulis. Napandun pa check up niya yan. Wala yan. Sabi, di mo muna katigdugan ko naglagaro ito. Ang mga bing ma-full memory na at sulat hindi nga mata. May blang. Sugar na muna katigdugan ko. Nakita na ba mo din na po? Tama ko, itlog ng isang lalaki na ipit sa upuan ko at dahil wala itong break.
usapan ko lang. No, nagaduti ko tarupa mo. Hindi ko kabi mo. Puyat na puyat ah. Kung tarupa mo. Nagaduti mo lang mo. Ito binakintaro. Puyat na.
13 na. Ha? 13 na ano. Pat. Tapos yun 13 doon niya. Pat niya na yun. Seven. Tapos na kaya? May FB accounting kayo, kuya? meron. Meron itong FB niya. June. June Braille. J-U-N-A. J-U-N. Tapos Braille. Ayan. Subscribe ka na rin sa YouTube. Sige po. Kasi kahapon, may kaibigan din ako nagpatato. Hmm. Hindi niya nagustuhan. Indiana yung nagtato sa kanya. Saan? Sa International City, pati ayaw niya. Kasi Sabi na punta maya. marami din kasi mga nagpapos yan. Inaano ko na lang yung recommended. Tiwala ng kuha pang gamot mo. Sige po. Ang ilang gamitan yan? Hanggang magaling na. Kaso, Okay. mas maganda kasi pagka mo lang ganyan yung ginagamit ka sa Vaseline. Yung Vaseline kasi nagtutugod. Lalo pa Sakit sa panga. Yung gigil ko kasi 1995 pa huli. Unang tato ko. Tapos 97 yung huli. Kaya hindi ko na alam ang pakiramdam. Eto, binala ko nga to kuya ko na nagura nito. Yung apple.
Oo, nagka-live. Kaya pa nang cover. Kasi dati kung may tattoo ka, sabi nila hindi ka makaka-abroad. Thank you po. Sige.